Hello, first honor. Ikaw first honor si Juliet Castol. Kamusta? Wait, tay, kak muna, tay, connect ka. Kamusta ngayon dito ako ading ko? Busy pa. Okay, busy min. Papanak Campesino. Okay, naka-live ni Sir nga El Campesino. Aduh, tinaka-live tatay Ingatan nga. Nasutot. Nya nga sumarono upload mo nga itata. Tagay kayo, Jimin nya. Nya kahit mo sa nga tagay. Tagay kayo? Hello, tambay ba si tabang ag-edit ay ayun. Sige, garod. Aquario Comunidad Damsak House. Sino tong Aquario ta Comunidad? Si Sir El Campesino siguro to. Yung Alipores ni Sir El Campesino. MMLSO, Buhay Probinsya, Ka Freddy. Ka Freddy, kumusta? MLS po sa lahat. Sabi ni Aquario Comunidad. Hello, Music Rhea with Adventures. Pinalitan mo na yung dinugtungan mo na ng Adventures yung mo ading. Hello, kumusta ka ditan? Kastoy latta ading. Okay lang po, host. Alam mo kabsat ka Freddy, nung pinanood ko yung latest 2 weeks ago mong upload, yung ba yun? Bakit nga ginaganon mo yung palayan na yun pag namumulaklak na siya? Ganun pala yun? Bakit hindi ginagawa nila tatay ko noon? Ang daming natututunan sa'yo ka Freddy dun sa mga pagtatanim ng palay. Baba ka ng bahay mo, Sir Freddy. Sabi ni Simpleng Buhay TV. Hybrid rice po yun. Oh. Paano pag hindi hybrid, hindi nagaganon din garod na, ang tawag nun? Yung pali, gagalawin yung mga mordong-mordong ng palay. Pollination. Hindi nila alam sa atin yung technique ni Sir Freddy. Win garod ating, apay nga tao mo't nakitkitak, nagigyanak talo na umpay nangaramit ikasta. Yun na nga yung pollination na yun. Hanggang sa nagsawa na yung mga farmers ng pagtatanim sa palay kasi nga kalimitan lugi. Tamsak, sabi ni Levi's Lee. Who are you, Levi's Lee? Girl, 501 to, sigurado. Manong ka Freddy. Ayun na nga, sigurado 501 to, si Levi's. Si Lee.
Sayang kung noon pa sana may YouTube. Di maganda ang ani ng taltalon namin dun. Kung nakapahinga tangan aramidon dadaytoy ko na. So tinutukan ko na panoorin. Bali maka-out ka may Ilocano ka Friday niya. Ganun lang pala. Hello, ading Blue Falcon. Tamsakdan, thank you. Sige, agwa tayo, tag Pinoy henyo tayo. Pinoy henyo. Or bingo words tayo pag ano. Seeds po yun, host. 60 per kilo. Ano usapan, host? Digital talon. Gusto nga inla ko kung taltalon ko awan maani. Inla ko ka dyan. Diba isutimol mula amti kwa kamote. In-swap mo kit di ako ng product na kukuam. Yung iba nga tinamnan na ng niyog. Kasi nga wala naman ng na-harvest. Saan si Sir Pinoy at Sir Strike 11 alit sa bingo. Ha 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 ha. Wala, tulog pa yung mga yon. Mochi Bibi Vlog. Ano to? Mochi Bibo Vlog. Bigyan kita ng jacket mo na Mochi Bibo Vlog. Ayan. Okay. Te apan yang inalan ni ante or silpin. Ay ha? Nya harot imulmula ng harot tatanga ijay. Wino danom ti problema ijay yang ya. Kasi mo katam ngay Levi's di kwamon ngay. Uno another aliporis mo to. Levi's Lee. Pero mayat bongga. Ang init, grabe. Balang init dito. Nagpudo tong tatan Levi's ana. Pagay mat lang. Aya, siya bagay. Depende di ka imaam nga agtalon. Han mo nga talaga nga linya ti talon. Walay. Uray nga ta ibunbun mo amin ti mano nga kinabanditang abuno no awan. Mamati ak ijay. Ngan mo nga linya ha awan. Linya-linya nga ako nada. Another yan host. Okay. Awa, improving si Levi's. Marami siyang alipores. Okay. 6 million in the house. Salamat sa pagtambay. Sana yung Blue Falcon. Ay, abam ni ko ni Sparrow ta agbinggo tayo or ko ag Pinoy henyo tayo. Pagpanunutak pa may sama ni Pap Pinoy henyo. Ay. Sir Freddy, more sa palay farming techniques, sir. Madaming hindi nakakaalam ng technique. Dito sa 1 hectare, swerte na pero bihira maka 100 ka bandito. Tama, Sir Ka Friday. Maganda yung mga content nyo. Nakaka-relate or anong tawag doon? Nakaka-hook dun sa mga viewers na gaya namin na farmers na luging-lugi na farmers kasi marami kang mga estratehiya na hindi nila ginagawa doon sa Aurora. Kaya pala luging-lugi ang mga taga-Aurora sa palay. Tuloy ngayon halos kamote na yung tinitinda. Tinatanim sa palayan noong araw. Oo nga host, ang gaganda ng mga content nila. Yes.
Lalo na yung ano kanina, pinanood ko na naman yung nung nagkambal siya ng tilapia doon sa may creek niya. Tilapia, ang mga native na tilapia ang nakuha. Sarap naman. Sana yung mga kabinggo team natin, Levi's? Where is Fangs? Surat ko yung ano mamaya, yung Pinoy Henyo. Yung sagot. Oo nga. Ay, kay Manang Marin. Mapapanood ko yung pollinating naman ng yun pa kay Sis Maureen Ann. Hindi ko alam na yung pollination ng sour fruits, yung jinging guyabano. Po, apay nga tangahan nga nagadumot ti sabong ti guyabano iti likod ti balay. Apay nga agbalin. Ganun lang pala ang gagawin. Kunak idipay lang ko mga ada ti YouTube. Kunak kanabuhi adaman YouTube pero hantay nga mabuy-buya dagita ta syempre hantay mat nga active pollinating tapos ado nga pa sa sabong na pero nag tapos diti alagak nagmula kami ti pareha dito i terrace ti balay ada ti aramiden na alaon na di may isa nga sabong apan na idupudupul iti may isa kunak agan ano ka ay we're doing pollination to the female and the male one. How do you know nga female dita nga flower ken male dita nga maysa kunak kanya. Kuna nakitikin niya kat kunak man no farmers ka kuna nakitikin niya kaya kat kunak very proud ako yung iba nga farmers akat. Apayahan mo nga mura gito nga technique kuna nakitiya kunak we never did that. Kastoy ko na ipakita na piman dyan difference ti ko adi so nga idi since imbaga na piman amok di babae kin lalaki nga sabong so no di as in awan ti kumbaga dati di flower nga ada bilugnan iji gaya man no babae no lalaki gaya as in ko alam di apan mo kano pag pagdutpulon ngay yakasay tapno agbalin di sabong ti babae. Hindi ko nga ikat na-observe ko nga pa iso. Ay, oo nga, ano ko na. Agbalinda ko nakanta nga matnag. Iso ko na, siyempre, nabasa na matikwa di ay. Maraming alam sa agwi si Maureen. Deserve din niya na ma-monetize. Okay yung mga content niya. Ado ti maalam, ado ti maadal. Tsaka nagdadakkel ti views namot, di ba? Hanpay pa nga ma-monetize di ay tako. Ang dami naman yung views. 7 point something, 4 point something, halos lahat ng videos niya. Tamsak dan ho, sabi natin, puyog, agyaman kabsat. Adaak manen nga maibalbalandra iti screen. Thank you. Malapit na yan si Maureen. Kunti na lang yung kailangan yata. When nga rod mayat si content na pati agpatubo ti mushrooms. Talagang sa nga agriculture kwamot isona. More than 3K watch. By April mamonin. Ay wow, congrats. Tapos panay ti premiere nga. Tsaka yung mga content niya talaga kaabang-abang din. The Change a Girl. Yan ang magandang panoorin.
ni Kwan, ni Ma'am Lori. Napintas ti editing nga ni Ma'am Lori. Ay, speaking Ma'am Lori, ading Lori. Iyaw-yaw-yaw ko si ka. Nakitak nag-pop upon dinaga na gusto ngay bagak dinaga na saka ni Lori mayat di editing mo malapit ka na rin mamoni di ba agaramid ka ti video man panay LS mat dito nga Miss Beautiful pa jacket house abi nga awan ti jacket mo nabayag ka mat nga naik kanin ayan pa naik kan dito main mo okay ayan may jacket ka na mayat di editing ko na ni Lori. Sabay kayo LS ngayon. Tumambay ako kanina sa kanya tapos lipat dito. Maya balik ulit doon. Win garod na panak nag-inak pa yung LS na ni Ma'am ay ni ading Maureen. Tapos idi after ko kinitak di oras ni tenan iso nga nag-set up ak magtan so like tama i-play ko din siya mamaya. Sabi niya Agbirok garod ni Uncle Leti video puro kano LS ni makikita na di balay ko ha. Isuman. Agaramid ka well isabsabay mo ti ko ti LS mo. Agaramid ka video takwa na pintas lagi di editing mo. Mayat nga ita very spacious data balay ni among mungay kat maaramid mo amin di ko kayat mo ang gulo iti angle ti camera maipot up mo ijay maikabil mo ijay samantalang dito ganin di balay ti amo may kaslalang adi nga ko kaslalang nga kastoy kaslang nga box ti puspuro ti kadakkel na nga awan mapanunot mo sa bagahan kayo unay rumor ago okay nga umay ka dito yan. Try nga across country dito ading Lori tako. Kadwa tayo mag-hike. Mayata win matik ni ma'am. Nabiit nga malinisan. Monotonous ang ang work. Grabe. Hello, Angelica. Biagtan. Hello, hello. Ayan. Bibigyan kita ng, ng jacket mo, kapatid. Angelica. Ikaw yung kapatid ni Atilita? Angelica Biagtan. Thank you. Pwedeng mag-likes ka dun sa taas, kapatid. May ano tawag doon? May ganun. Pwedeng pa-press yan, kapatid. Angelica. Mamaya ba tayo magsisimula? Pag may bingo. Sino nang magbibingo? For good knock apan kiti agabyun. Ay, wow. Very nice decision, ading Lori. Mayat dayta. Kaawatan na nga adati magabyun. Ang kagabyunan mulaan di hasyenda mi di nga ako nga maruruutan. Apay ata CCTV dito si Levi's. Depende. Depende ti amo. Ada ti CCTV ti house. May ka dito yung sislo. Kuna ni Igarot sa ay ni Levi's. Grabe si Lori. Sinong garak nga CCTV. Sinumbanger. Yes. At sinumbanger nga talaga. Agabyon ti daga ti kaaro ba Moniwala ako. Okay. Kaano for good ka talaga? Or across country ka? Kapingin, nagbayag ka dagi siya kabinggo timtay, tagbinggo tayo. Ay, sus, tsakayat ti ada CCTV na. Masanay ka lang.
masanay ka. And then, no, maalam ti, kumbaga kwa ngay, dagi jay amo, ikatanamot lang. Kasla siya. Idi, dagiti, di ba, amok dagiti, hindi ka balasang ko. Tapos nag-forgodak. Hindi ka balasang ko, awan dit CCTV da. Hindi kiti nag-forgodak, tapos nagsubyak kaya dakat adahit din CCTV ti amin nga kwarto da. Yung may bagada kaya kuna da nga hanggang nga mas daaw ta kinabilan mi dagiti ti CCTV ta. Di sinukatampot ko ako na da. Han kon nga ulitan jay bagada ta baka dengdeng ganda. Di sinukatampot ada inaramid na kuna na isong for security inkabil da kano di ay. Tapos kunak okay lang kunak awan mo ta aramid ak tingkas tak tapakita ka di ag di 4 ingangatok di sakak no ano mga anak nauma dan sa mangkit kita kay nyakot inikat da Aquario kay bayan bro El Campesino winsa kini Sir El Campesino dayto Aquario Comunidad Jimmy sang alipores na kampo di anya kadi basta ada kampo na Jimmy sang alipores na lo awan mangyari no pairalem kunana ni Sir Simpleng Buhay grabe tapos collab kayo kani kayang Ben forgot na talaga ako ay soon mayat matkit di data at least ko dati plans mo nga may mayat tapno ngay dagiti planong itibiyag mo ngay kat maaramid mo ngay nga dagos may start mo I mean Hola Sir El Campesino sabi ni Lori Aquario Comunidad yes bro Simpleng Buhay TV tingnan mo si Sir ano to si Sir El Campesino off sa work ay awan mo isunat umay ama balin sa hola is hello MLS upo sa lahat sabi ni Aquario Comunidad nasa na si Angelica Piagtan mamaya tayo mag-start wala pa yung makasama natin mag-LS ka Sir El Campesino mag-LS ka ba Sir Campesino wala hindi naman na nagwo-work yung ano ko dalawang fan ko nandito po ako ay maya antay tayo ng kasama wala pa yung mga ka-team bingo natin makinig ka muna dyan kapatid ano or hindi ka nakakaintindi ng Ilocano ang init grabe super natuto ka na din sa mga nindia sabi ni Simpleng Buhay TV narunong na din marami ng alipores mga kawal ni Sir El Campesino Anthony Gabriel hello shout out po okay bibigyan kita ng jacket Anthony Gabriel ayan may jacket ka na baba na ng bahay kung may bahay ka hey Lucas ang bahay mix vlog thank you for pagbisita sa LS ni host baba na kayo ng bahay dyan para magdikitan na yung mga hindi pa nakadikit-dikit icing Charot from Calasiao
Apo po ako ni Ate Lita. Ay, hello, hello. Mga pasugo pala ni Ate Lita to. Sige, tambay kayo dyan para ano tayo. Maglalaro tayo pag may mga kasama na. Dan tamsak. Sabi ni Kasambahay. Yes, thank you Kasambahay. Pag nagawi ako, anggo. Isama ko sa vlog bahay mo manang. Hulo ko no. For what ngayon? basta J channel ko ate shout out mo nga J balay. Wan lata. Hindi po kami nakakaintindi ng Ilocano. Ay, okay. Magtagalog tayo kasi may mga hindi nakakaintindi ng Tagalog. Ay, ng Ilocano. Salamat sa pag-tune in, Anthony Gabriel. Ang bait naman ni Ate Lita. Or baka nag-e-edit na yung mga yon. Mga kasama nating maglalaro. Oo, kasi madami sa community natin pareho tayo ng subscriber. Kaya nga, hindi. Kasi naman, ganito yung ading simpleng buhay. Halos yung mga organic namin, organic mo, galing sa'yo. Kumbaga, saka sa shoutout mo sa amin. Parang, nag, naglagalaga na yung mga ano natin, connection natin, yung nasa iyo, nasa akin, yung nasa kay ano, kaslangay na laga-laga, kat may sa ti, sirkulasyon tayo, kaya parang tayo-tayo na rin lang, magkakadikit na tayong lahat. May ilan din, na napapasama, mga friend of friends, mga gano'n na lang yung mga ibang Padikit guys, ayan, nagbaba ng bahay si Kasambahay Mix Vlog. Pakas lang kayo para sure na babalikan kayo. Sino pa ba hindi? Levi's Lee. Idikit mo na yung alipuris mo na yan. Bag pa ni Ading Lori, ag for good din. Kano ka for good ni Ading Lori? Tama, basta supportahan lang eh. Sama niyo sana minsan si Lolang OFW Vlog sana kapag oh, I see, yes. Ang pag-time in pa remind mo ni si Lolang OFW ba yun? Gamin, oo, ada dito'y nalipatak. Apa nga, hindi nag-a-appear sa akin yung mga niya, upcoming videos niya. Apa nga ta, nagadote ikato ni Lulong ang subscriber na nakasabak. Nagsabak kini all of kamusto inikat na. Nagsabak kini, sino pa di inikat na ni ni Coco Martin na minduwa na nga inikikat. Insublik manin adi nga ikat. Ang kulang amuno apay nga ikatan na. Tapos ni sino pa hindi inikat na? Talo eh. Na-discover lang apay nga awan tinotif da kita bagbagayo nga premiere da. Tapos i-check ko. Apay yung nakarit. Nikat manin ni Lolo. Basta da kwarta nga pag puunan garden. Okay. Unin niya. Araw-araw ko adulti mabuya tayo nga technique iti gardening. Kas lang ay makaayayo nga agawid. Tsak tupay na makitkitak ni Papa Ambet. Nagkiji vlog, videos na ay na makapaayayo. Kas lang ay makagawid ak samot ng tinakbot
tarakot ng tikas to eh. Tas lang yung nagbiit. Kanak na kita, nagbayot nga kita na how I wish. Gusto ko pong mag-start ng daily life vlog but I don't have the courage. Pwede lang, ading. Mag-ano ka na, di ba? Ayan, account mo to. O so, panuorin mo yung ano kung paano ka maglagay ng mga pictures. May mga content na mga vlogger na nagtuturo sila. Tapos, mag-video ka o upload mo. Pwede. Bakit naman hindi? Kung pwede ka namang mag-vlog na kumbaga nahihiya ka, di hindi mo ipakita yung face mo. Gumawa ka lang ng content na yung nagsasalita ka lang, ganun. O di kaya mga views. Balik ako dito manang mamaya. O sige, sige ading. Thank you, thank you. Yung dyan sa mga bundok-bundok dyan sa iyo. Di kaya yung beach. Di ba malapit kayo sa beach? Ayun. Videohan mo yan. Tapos upload mo. Di hindi ka naman nakikita ng mga tao. Kung nahihiya ka na makita ng tao, yun na lang gawin mo. Bingo, bingo. Wala na yung kabingo team natin. Bakit nga eh? Si Levi's lang andito. Baka nasa kabila. Magkabilaan ang mga nag-LS. Ay! Sorry na lang naman. Kalkalpas ko ng tigas. Andyan na yung isang member ng Kabenga. Start na house. Wala pa si Pangs. Ayain mo si Pangs. Para dumami tayo. Wala din si Stoneheart. Laging sinishare ni Mami Lita mga videos niya sa Messenger. Oo nga, napaka-supportive ng tita nyo. Actually, siya yung isa kong taga-play. Siya yung kinukulit-kulit ko. Oo, andyan na si Epals. Si Fangs na lang ang wala. At saka sino pa? Si Shaima. Where are you, Shaima? Work mode pa si Celine fa. Ay, okay. May visitors. MLSO to all. Sabi ni Epals. Anyari dun sa sa live stream mo. Naputod? Live stream. Sa Prism live mo. Putol-putol na sabi mo Epals. Start na. Bingo tayo ng isa. Para pag mag-aantay tayo. Bingo muna, bingo. Mamaya na yung Pinoy Henyo. Word. Okay. Bigay na ng word. Sino yung sasali? Join. How to join po sa pa-games. Magbigay ng isang word na may 5 letra. Dapat yung letra hindi mauulit. Hello, Jinky TV Buhay. Ay, hello. Ay, nakaumay ni Ading Jinky. Kumusta nga ading si kagayam day tahang ko panpansinan. Unaksin mo tada ti Jinky TV. Kita ko si picture na. Hanbat nga ni Ma'am Jinky nga Enrique. Tapos di in share ni manong mo.
padikit din kay sister ko kunana. Apay nga sister ko kunana. Eh di parang na-curious ako. Impressed ko, in-open ko J-Link. Ay, ukis ti sabana na iti nga ubing si Kagayam. Para sa kaalaman ng lahat, I will announce it. Mga kakadwa, mga ka-team, si Jinky TV. Ano mo, Jinky? Jinky TV Vlog is kapatid ni Sir Simpleng Buhay. Ayan, Levi's. Ay, okay, sige. Ayan na, tapos na yung ano ko. Si Ipals, ano na nga yung Ipals mo, wrong? Guha mo ano, kapatid Anthony at saka si Angelica. Ayun, yung mag-drop na kayo ng word nyo. Kung sasali kayo, isang word na may 5 letra. Tapos, pag nabunod na ni host at nabuo yung word nyo, mag-type kayo ng bingo. Kasi kung hindi kayo magbibingo, mabibilangan kayo ni host ng hanggang 10, magi-disqualified kayo. Gets? Okay, si Ipals is wrong. Dali. Kukuha lang ako ng latagan ko. Ay, latagan. Ipals, ano ba? Yes. Ading Jinky. Kaano ko may napandita? Start kay Epals. Apo, siyak tay Reyna. Wan, si Kaji Reyna da. Wrong nga. Ay, lo, wrong. Okay. Ating Jinky, agwa tayo ag bingo words tayo. No na nga baka i-play si ka 2 hours. I-play di playlist mo 2 hours. Lori, Pearl. Malapit nang mamoni si Ading Lori. Malapit nang mamoni. Malapit pang mag-for good. Hello, tamsa ko. Salo kabsat Ilbana. Kamusta kabsat? Kastoy lata, malusog pa rin. Thank you si patam sa kabsat. Ano, makiayam ka? Ayam tayo? Sis Jing, KTV Buhay. Hello, sabi ni Levi's. Iya, sumali ka ading Jinky, ingat yung word mo. Ading Jinky. Angelica is stable. Okay. Stable. Si Anthony na nga, nabasa ko kanina. Asan yung kay Anthony? Levi's is sounds. Anthony smile. Okay, Anthony smile. Diana Habibi Tamsak. Ay, hello. Dilamas here. Hello, Sisi. Ayan, bibigyan ko ng jacket tong Adipurismo, sis. Ayan. Hello, Celine Fangs. Abot si Celine Fangs. Isa lang, ading, isa lang. Wait muna, Anthony, isa lang yung isa lang muna, hindi pa tayo tapos. Pag natapos na tayo, saka ka magbibigay ulit ng isa. Tama na yung isa muna. Magbibingo pa tayo. Ibibingo natin. I mean, mega love, shout out sa lahat. Sabi ni Celine Fangs. Celine Fangs, sali ka? Hello sis, hello sis Dayan, naglalaro kami, sali ka? Pang 2 hours play yung mananalo. Or pag sa Pilipinas, kung gusto nyo namang load. Pearl, si Lori, si Celine Fangs, mega love shout out. Celine Fangs, anong word mo?
Wait natin si Celine Pangs. Okay, i-confirm ko ha, si Epals wrong. Wrong ba, Epals? Tapos si Lori Pearl, Angelica Table, si Levi's is Sounds, Anthony Ismail, Celine Pangs, where are you? Diana Habibi, Sis Diane, thank you for coming. 245. Nasaan na si Celine Pangs? BG ko to sisi. Okay, salamat kamsat. Salamat sisi. Salamat sa pa-BG. BG lang daw si sis. Ayan si Celine Pangs. Hello manang Norma. Ana, eksakto. Hello. Sige, ay ayam tayo. Drop your word manang Norma. Thank you. Tamsak ka aman ng please. Celine is bingo. Sino pa? Blower ko pa yung buok puhos. Sige, okay lang. Habang nagano pa tayo, hindi pa naman tayo mag-start. Wait natin si Ate Norma. Anong Norm? Sali ka? We are waiting, Ate Norma. Ate Norma, 2467. Blue Falcon, hello, Tamsak, Stoneheart na Igorot. Ana, eksakto. Dan Tamsak, thank you manang Norma sa Tamsak. Ano ting word mo kay manang Norms? Mga word mga sisi, para bingo tayo. Hello, Lori. Hello, Lori. Sisi, sabi ni Sis Dayan. Anong word mo manang Norma? Norma. Norma is Norma. Ang galing ah. Tangkilikin ang sariling atin. Aquario Komunidad, ayan, nagbaba ng bahay sa Aquario Komunidad. Dikitan na natin. Di ako makasali, busy lang ako, kabsat. Okay, kabsat, salamat. Okay lang. Nag-reconnect po kami, naubos load. Ay, naubos ang load? Bakit ganon? Okay, Stanheart, may gurot, may galap shoutout. 7-2. Sige, si Epals, iaano ko lang ha. Si Epals, wrong. Stanheart, may galap shoutout, sabi ni Levi's. Epals, wrong. Si Lori Pearl, Angelica Table, si Levi's Sounds, Anthony Smile, si Lynn Bingo, Norma. Reloadable lang po wifi namin. Hehe. Okay, sige, start na tayo. Start. Unang bunot. Letrang L. Sinong may L? Oh. Si Pearl. Si Table. Si Smile. Tatlong nakakuha ng L. Next. Si Dotings, padaan lang ako host ha. Tamsak isda na po. Pasensya na, mahina net ko dito sa bukid. Salamat kapatid. Salamat Dotings TV, kahit na mahina ang signal nakaano ka rin, nakatamsak. Salamat na kapatid. Salamat. Ayaw mo makipaglaro? Second. Y. Sino may Y? Wala. Patapon ng Y. Worky po here. Sisi lang, BG. Salamat sis Dayan. Thank you sa pa-BG. Next is G. Yan ha, G. Mukhang wala. Ay, bingo. Merong bingo sa G. Isa na yun. Tapos, wrong.
Dalawa lang ang may G, nakakuha ng G. Next. H. H. Sinong may H? Walay, patapon ang H. Win, Silin Pangs. Hello, sabi ni Madam Jinky. Madam kayo ay madamawin, madama. Kasi start ng unang salang. Ayan, next D. Wala. Walay. Patapon din. Patapon. Kamusta ngayon, Ma'am Jinky? Next. Oh. Sirong. Sounds. Bingo. Norma. 1, 2, 3. Apat ang nakakuha ng O. Apat sila. Next. T. Table. Mag-isa lang ang nakakuha ng T. Okay, next. Check. N ni Manang Norma. Wrong sounds. Bingo, kay Norma. Uy, may malapit ng mamuro. Tandaan niya. Ikaw lang sapat na channel. Daan lang po. Okay, salamat. Dahlia Liz, promise. Ayaw mong makibingo mamaya. Next. S. Sounds. Sa sound. S. Smile. Dalawa lang. Yung sound at smile lang nakakuha. May malapit ng mamoro. Daan tamsak lang po, sabi ni Dahlia Liz. San P. Si Pearl. Isa lang. Si Pearl lang ang nakakuha ng P. Ang bingo ka dyan. Wala pa, Silin. Tatatlo ka pa lang. Next. Kabingo-bingo ni Silin Awan. Tatlo ka pa lang. Q. Wala. Tapon niya ng Q. K. Next. K ngagpaiso Wala naman yata. Wala. Next. W. Wrong. Ako namumuro na si Epas. Namumuro na. Sino may W? Wala. Siya lang ang may W. MLS ko, Sis Epal, sabi ni Madam Jinky. Ma'am Jinky Enrique, mega love shoutout, sabi ni Levi's. Next. R. Wrong. Naka, may nagbingo na. Pearl. Norma. Sino nagbingo? Bingo ka dyan, magbingo ka dyan. Kung andyan ka, kung wala, bingoan. May nagbingo na. Bingo 2. Bingo 3. Epals, yes, si Epals. Ang galing nung wrong mo
Congratulations. Ang galing. Ang dali niyang nakuha yung word na wrong. Wrong na wrong. Ay, nako. Okay, si Apples naman ngayon. Apples, bingo, bingo. Congratulations. Ano? 2 hours na ladies o ano? O load? Tagal na yung bingo na yan. Wala talaga, hindi siya na magic. Hindi mo siya napalabas. Yay! 2 hours? 2 hours, alone? Ay, apples? Wala, hindi lumabas pero ano, tatlo nakuha ni Norma, yung word na Norma, yung word na bingo, yung word na sounds, at saka pearl. Tagtatatlo sila. Taunsak ulit host, sabi ni lubat na si Levi's. Okay, thank you, Ikorota 501. Ano, game 2, game 2. Basta si Apples ang nanalo. Congratulations. Loadman Parajay. Kaanak ka. Okay. Ingi number. I-com to. I-PM mo to load. Ay, JPM number. PC number da. Please. Load. Okay. Next. Awan pa iti ma-play. Load ti dinawat na dyan ang apak. Sounds ulit kinyak. Sabi ni Karata. Okay. 501 is sounds. Sige, game 2 na tayo. Game 2. Anong Norma is quick. 2, 4, 5. 5 kaya mo. Ay, ala. Salamat sa pabiji. Andyan pa rin si Sis Dayan. Tetsu Gaming. Okay, Tetsu Gaming. I'll give Lemon. I'll give you the moderator. Ay, jacket. Bibigyan kita ng jacket. Okay, Lemon. Sali ka. Okay, Tetsu Gaming is Lemon. Okay. Si Tetsu is Lemon. Pababa na ng bahay yung mga hindi pa nakadikit dyan. Magdikitan muna. Apples one house. The same. Anong word mo ba? Apples. Wrong. Okay. Sila Anthony. Celine Fangs. Fangs sa akin house. Okay. Anthony and Angelica. Sali pa rin kayo? Fangs. Anthony is lover. Okay, si Sir El Campesino is bunot. Okay. Sino pa? Si Angelica. Anong word mo, Angelica? Andiyan ka pa? O tulog na? Sino pang wala? Si Celine. Celine, anong word mo? Ay, yun na nga pala. Punks nga pala. Si Ate Norma. Okay. Si 501 sounds. Norma, quick. Tetsu, lemon. Apples, wrong. Punks. Anthony, lover. El Campesino, sir, bunot. Ayan, padikit sa mga hindi pa kadikit ni Epaliwak. Hindi ko pa kadikit dyan. Ayan, nagbaba ng bahay. Dikitan na natin. Si Lori is Pearl. Ayan, si Lori pala ang kulang eh.
Tapos, sino pa? Si Angelica. Asan si Angelica? Sali ka pa ba? Dili. Drop your word para start na tayo ng second game. Second game. Sige na. Ayan. Si Inyog Rosol. Si Rosol is Inyog. BGCC ha, may work pa here. Okay, salamat Sisi. Ayan, house. Si Angelica is house. Yan, pwede ang house. Sino pa? Manong Mananapas, musta? Sabi ni Igorata. Ayan, BG din din sabi ni Simpleng Buhay TV. Opo, sabi. Okay, start na tayo. Sige ngay, sir. Awanan ti humabol. Okay. Pearl si Lori Rosol Inyog House Angelica. Okay. Tana. Unang bunot sa mahiwagang box ni house. Letrang C. Sa letrang C. Oh, mayroong sakwik. Pa? Si quick lang nang merong C. Simpleng Buhay TV, hello sir. Busy lang ako at busy sa work, sabi ni Dayan. Nakuha ko. Andito, nakuha ko yung house. House adding, sige. Okay. Next is L. Lemon. Lover. Si Pearl. Tatlo sila. Si Lemon, si Lover, at saka si Pearl. Next. Hello, Aling Igorot sa Kinyayanin. Magandang gabi. Sabi ni Juliet Rosal. Angelica Bigton House. Yes, oo, nakuha ko Ading yung house mo. Simpleng Buhay TV. Nag-e-edit din ako now para upload bukas. Oh, sige, Ading Simpleng Buhay ta. Puyaan miray ta. Oh. Lemon, sounds, wrong, lover, bunot, nyug, house. Halos, ang walang ano lang si Fangs at saka si Pearl pala at saka si Quick. Next. W. Si Wrong. Ikaw lang na naman. Apples ha. Nakahalata na ako sa wrong word mo ha. Yes. Sounds. House. Dalawa lang ang may S. Si sounds at saka si house. Next. Pearl. P. Sino may P? Si Pearl. Mag-isa lang ang may P. Isa lang niya. The only one. Next. Q. Ayan. Mag-isa din lang ang may Q. Si Quick. So na ang nakuha mo. Tagal sabi ni Fangs. Wala kang nakuha, Fangs. V. Lover. Ako. Nagbubukod tanging siya lang nakakuha ng B. Ng iba. Next. Here. Oh boy, yung quit ni Manang Norma. Aba. Yung quick lang ang may key. Next.
Zero pa lang yung si Pangs. Wala ka pang nakukuha. Ahaha. Bakit ikaw, Lori? Pearl, ano bang nakuha mo, Pearl? Ba't wala ka nga, Lori? Dalawa lang ang nakuha mo, Lori. And, si Sound, si Lemon, si Rong, si Fangs at last, nakakuha si Fangs, si Bunot, si Inyog. Ang daming mamumuro. Ayun, nagbaba si Ma'am Jinky. Sino pang hindi nakadikit kay Ma'am Jinky? Dikitan na yan. Pati ako mga kapatid, sa mga di pa nakad-visit, I will give you 4. Promise. Aba, ang galing. Ayan. H. Ano? H. O, 4 ang ibabalik ni Ma'am Jinky sa inyo. Dikitan na yan. Sino pa ba hindi nakakadikit sa inyo dyan, Ma'am Jinky? Sino may H? Si House. Mag-isa lang niya? Aba. Sunod. Yan, Fangs. Ho, sabi niya. Haha. May sapay lang garud ya. Sunod ka dyan. Next. X. Si X mong pabalik. Balik. Apilit kang kinukulit. Ayan. Patapon si X. Wala. Next. Nangyari. Ew. Si Sound. Aba, may namumuro na. May namumuro na. Ito si Sir Strike 11. Ano yan, Sir Strike 11 Vlog CX? Grabe ka, Levi's. Na, unak mula gatak pa dyan matak. Andyan ba si Sir Strike? Si X wala yan yung. Atong mga namumuro mag-unahan kayong mag-type ng bingo kung sino yung unang magta-type ng bingo. Siya ang nanalo. Try ko sa'yo sis Lori if di pa makapunta yung iba ko. Sabi ni isa na lang ang pakilabas. Sabi ni Manang Norma. Sabi ni Ma'am Jinky, itatry daw niya. Idikit sa'yo yung mga lipores niya. You Ito yung nagpuro. Mag-unahan kayo Ang puro is si Sounds, Quick, House. Yan ang nagpuro. 3. Mag-unahan kayong mag-type ng bingo. Yan. Yehey. Ano bang kulang ni 501? S. Ang kulang ni Quick is hindi pala kayo. Ang house ay 2 ang S. Mag-unahan kayong mag-type ng bingo. Ano yan, Ma'am Jinky? Letter F. Ano yan daw, Ma'am Jinky? Sabi ni Lori. Sino may F? Si Fangs. Mag-isa lang ni Fangs Anong bingo ka dyan, Fangs? Dadalawa pa lang nakuha mo. Wala na naman, sabi ni Lori. Hey, next. At least si Fangs nakakuha. Tapos si Pearl. Oba, humahabol si Pearl at saka si Fangs. Next. M. Si Lemon. Namumuro na din si Lemon. Yan. Isa lang niyang may M. Yan, humabol si Lemon. Bali, ilan na kayong puro? 4. 4. Yay! G. Naku, si Fangs. May G siya, saka si Rong. Namumuro na din si Rong. Si Fangs, puro na rin si Fangs. Naku, ang dami. Madami.
Sa inyog. Dali. Okay. Abang-abangers, 5 kayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ang puro. 6. 6 ang puro. Nagdi-bingo. Wait, wala munang magtatype ng bingo. Wala munang magtatype ng bingo, ha? Stop muna, stop. Ayan. Stop. Letter D. Letter D. Sinong naunang nag-type ng bingo? Sinong may D? May isa lang naman ang may D. Awan ma'am, ako kunak, edi. Dali, sino? Isa lang ang nagbingo, isa lang nagbingo. Sino may D? May bingo na. Bingo 1. Bingo 2. Bingo 3. Bingo 4. Ayan, nagbingo si 501. Sounds. Nabuo niya yung sounds niya. Grabe. So, congratulations, 501. 501. Anong gusto? Sige lang, ag bingo kayo, taag kapiak. Sige, girl, madam. Ikapian da kami nga ron, tapno. Anyo 501? Watch hour? Watch hour, bingo, Igorota 501. Or load din. Anong gusto ng nanala? Watch our host. Sige. Jimesa na lang nga ron man play ko. Na-play di duwang playlist mo ni. Di last na lang. Di play. Tapnuhan nga madlaw ni host. Okay, what's our kano? Okay, what's our? May sapay lang. Sige, may sapay. May maglalaro pa, wala na. Sinungin? Sinong mag-i-in? Type mo yung yung word nyo pag meron pa. Meron pang maglalaro. Willing pa akong magpalaro. Kung may maglalaro. G, sabi ni Anthony, ano yan, bingo. Anong word mo? Anong word nyo? Sige. Pwede pang magpalaro si host kasi isang pa lang yung ipi-play ko. Si Titso Gaming is Earth. Okay. Si Titso is Earth. Pwede. 2, 4, 5. 2, 4, 5. Okay. Ano pa? 60. White. 501 is white. Sino pa? Ba yun siya? 60. Angelica. Ipals. Tudor. Sino pa? Manang Norms is Banks. Next, Celine Kanyak House. Okay. Pangkilikin ang sariling atin. Next, Angelica. Angelica is bingo. Sino tong 60? Si Anthony. Wait. Anthony pala to, si Anthony.
Angelica is bingo. Okay. Ano pa? 2, 4, 6, 7. Asan si Luri? Luri. Ading Luri. Sali ka pa? Hoping. Kulang yung hope mo. Akala ko ba bingo? Akala ko ba yung bingo? Akala ko bingo yung word mo, Angelica. Ano yung hope? Paki-clear ading Angelica. Anong word mo? Bingo or hope? Kasi kulang yung hope. Lagyan natin ng S. Gusto mo? Kulang yung hope. 4 letters lang. Lagyan natin ng S. Kaya yung hopes is hopes. Lagyan natin ng S. Okay, hopes na lang. With S yung hopes mo para 5 letra. 4 lang yung hope. With, ayan lang. D, okay. Sino pa? Wala na. Okay, Earth, si Titsu, 501 White. Si Anthony, 60. Ano to, si Epas Tudor. Snorms ba? Celine, Angelica, Hope. Okay. Ilan kayo? 2, 4, 6, 7. 7. Okay. Next. Ika-third. Pang tatlong bunot, tatlong games. Okay. Unang bunot. Okay. Unang bunot. D. Si Tudor. At saka si Hope. Dalawa lang nakakuha. Dalian natin. Na oras na ba? What time na ba? 11 pa lang, maaga pa lang pala. X. A. Si Earth. Si White. Si Lynn. Tsaka si Hope. Halos kayong lahat. Next. S. Sino may S? Si Banks. Siya lang. 60. Dalawa lang nakakuha. Dalawa lang. Si 60 at saka si Banks. Next. O. Si Tudor. Tsaka si Hope. Aba, umaarangkada ang Hope na word. Nakatatlo. Hello, Jinky TV. Hello. Nawan ka man tatay ang bingo. Word tayo kumao. Ay. Si White. 60. Dalawa lang. Inom tayo ti fresh pineapple shake. Oh, sarap naman. Ang sarap naman yan. Oo nga. Kami po. Oo, meron. Okay. Walang, ang nakakuha lang ng I is, si White at saka si 60. Next. G. Sino may G? Wala. Patapon ang G. Next.
H, si Earth, si White. Nako, may malapit nang magpuro. Si White at saka si Hope. Next, Y. Si Y. Sinong may Y? Yung 60? Si Lynn? Si Celine at saka si ano lang. Ha ha ha. Makakonsentrate. Makakonsentrate. Abay nga eh. Dalawa lang nakakuha ng Y yung 60 lang at saka si Celine. Next. U. U. Sa letrang U. Tudor. Si Tudor lang ang meron. Next. W. Aba, namumuro na ang White. Namumuro ang White. Isa lang niya. May namumuro na. Ang silin mo is dadalawa lang. Next. X. Ito na naman si X ni Sir Strike. Si Sir X Strike. Napilit pang ipinapaalala ni Sir Pinoy Tech. Wala. Tanging si Sir Strike lang ang may X. Pag nakikinig si Sir Strike dito. I-striking niya tayo. Opo, hindi po bingo. Yeah, oo, hope ka nga. Nakatatlo na yung hope mo. Tatlo na yung letter, ano. Meron po sa 60. Ay, oo nga pala. Oo nga. Sorry, oo, meron sa X is. Uy, namumuro na rin ang 60 pala. Namumuro na ang 60. Ate, na late, nakaturog na, ride lang. Hello, Mrs. Simpleng Buhay. Sakit dyan ko kakatawa kanina dahil sa kanta ni Sir Pinoy. Kaya nga grabe. Talaga naman yun. Ang namumuro is White at saka 60. Sige, tambay ka lang dyan, Mrs. Simpleng Buhay. Tap na. Yay, next. R. Si Earth. Tudor. Ola, pati si Tudor na namumuro. Ang namumuro, White, 60, at saka si Tudor. Next. M. Wala. Walang nakukuha ng M. Mrs. Simpleng Buhay Kids. M. Mega shout out. Sabi ni 501. Next. Letter C. Wala. Ay, si Celine. Sa wakas, si Celine humahabol. Next po. Sinong may L? Celine. Namumuro na rin. Namuro si Celine. Namuro si Tudor, si White, wala na. Si Tudor, White, at saka si Celine ang namumuro. Sige. Ano bang hinaantay nyo? Magkakaiba naman eh. Next. V. Anong bingo ka dyan, Celine? Hindi naman. Next. T. Si Earth. Si White.
60. Tudor. Maka, bingo nyon. Bingo, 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 bingo. Sino na unang nagbingo? Hello, sis Mayan. Maureen, pala MMLSO. Sino muna nga nagbingo? Ang nagbingo is Earth. Ay, hindi. Hindi Earth, sorry. Si White. Si 60, si Tudor. Sinong nauna? Si 501 at saka si Anthony at saka si Epals. Sinong nauna sa inyo? Recall ko. Dito. Nauna si 501. Si 501 ang nauna. Bingo po ito, hehe. Oo, bingo words tayo, sisi. Nahuli naman kayo. Nahuli kayo, Anthony at saka si Epals. Nahuli kayo, nauna si 501. Dalawang beses pa siyang nauna sa inyo. Talaga tumatabo na revenue itong si 501. Okay, 501 ulit. Okay, 4 hours na. Okay. Isa pa? Okay lang po. Nagpatulog din kasi ng baby. Ay, kaya pala hindi ka nakabingo agad. Sayang. Naunahan mo sana si Igorot sa 501. Ano? Isa pa? Meron pa maglalaro? Drop your word kung meron pa. Sige. Mag-wait ako kung meron pang magdadrop ng word niya. Isa na lang, promise. Isa na lang. Tamsak dan host, pamilyang pantay-pantay. Hello, kabsat. Ikang kamanti jacket mo. Congrats, kabsat, pantay-pantay. Revenue is coming. Lumabas na lang. Okay, sige, salamat host kita, Tamsak. Salamat, kabsat. Okay. Meron nang Dali. Sigurota. 501 is hard. Sige, thank you, kabsat. Pantay-pantay, Good night, sabi ni Manang Norma. Good night. Thank you, Manang Norma. Pinagpuy-puyat. Dali. Si Tetsu is words. Hello, kabsat Maureen. Sumali ka bingo words. May isang word, 5 nga letra. Han nga maulit jay letra na. Sino yun? Abot pa ba? Oo, sige. Sige, Sir El Campesino. Abot pa. Nag-i-start pa lang kami. Hello, Aling Igorot sa 501. Sabi ni Maureen. Pantay-pantay, hello. Sabi ni Maureen. Vlogs. Si Celine is vlogs. Okay. Sino pa? Nyog. Si Sir Elcam. Sir Elcam is Nyog. Okay. Sino pa? Bonot. Campo Campesino. Bunot at saka Nyog. Nako. Ano nang susunod? Ma'am, simpleng buhay, misis. Nakatambay si Pico kanina sa LS. Mo, nakatulog ako. Apay ngayon, turuga. Minya, sumali ka nga ron tatamanan. Congrats daw. Pantay-pantay. Sabi ni 501.
Mega love shoutout, Mrs. Simpleng Buhay. Sabi ni Maureen. Maureen ang ipaliwak is thanks. Okay. Thanks. Hello Ate Mau, salamat. Ay, salamat ti Egarota. Sabi ni Pantay-Pantay. Kahit anong word man ng, yes, ading uray niya word, Ilocano, Tagalog, English, basta 5 letters lang siya. Hindi siya mauulit. Si El Campesino is kopra. Hulo. Kopra, nyog, at saka bunot. Labas na ako, host. Next time, parang makatambay to met. Sige, kapsap. Thank you. Thank you, T.E. Oh my. Kubra. Sabi, Maureen, kubra talaga. Sige. Pag namuro kayong dalawa, isa lang naman pala ang nalaminan ni Sis Maureen. Ay, oo. Hindi ko pa binibigyan pala ng jacket si Sis Maureen. Sandali. Sorry. Ayan, may jacket ka na. Kusot. Ano yun? Isa lang kapsat mo rin. May isa pa. Kubrawan na kusot. Kusot na lang, kusot. May salang. Wait. May salang. Usto DJ kubran. Usto DJ may sanga kubran. Panyo, kubra. Oo sis, kaya ako nagising. Lumipat na ako dito. Kaya may salang ganyan. May sa dito. Anya ticket mo. Panyo, wano kubra. Sige, confirm mo. Panyo, wano kubra. Ticket mo. Award mo. Panyo na lang kapsata na. Panyo or kobra? Sige, siya kung tagpili. Panyo. Sige, agro kita yan. Rage. Okay. I-confirm ko lang 501 is heart. Tetsu words. Celine Blanks. Si Sir El Camyo. Campo Bunot. Si Epal Tanks. Si ano na naman to, El Cam na isa is Kupra, Maureen is Panyo. Okay. Sige na, start. Nung mabuo ulit yung words, kung mabubuo na yung words mo, mag-type ka na ng bingo. Unahan to kung may kasama kang magbibingo, kahit dalawa kayong nakakuha, is yung unang nag-type ng bingo, siya ang mananalo. Sis Mau, napaghahalataan, ganyan ng huhula kay Ma'am Betty. Kay Ma'am Betty, oo, ganyan nga. Next, ayan, tana, game skin yan. Kinyak house, okay. Mrs. Simpleng Buhay is games. Okay, second. Unang bonnet. Okay. Sa letrong M. Sinong may M? Si Games. Obo, si Busy Simpleng Buhay. Si Ames. Adan Games, diba? Games, di word mo, Mrs. Simpleng Buhay, diba? Adan, M. Adan na alam nga M. Ikaw lang. Okay. Next is this. Hala. Words. Blogs. Thanks. Games. Okay, pati nakaala. Oo, nakasama ka, Tetsu Gaming, na kuha ko yung words mo. Next. You, letter U. Si Bunot. Siya lang ang may U. Si Bunot.
Naku, nag-start na kami. Angelica, mamaya ka ulit, mamaya. Nahuli. Nag-start na kami. Next. H. Si Hearts. Si Thanks. Dalawa lang nakakuha. Ni si Mrs. S. Bimitinti na mumuro. Oo nga, nakadalawa na. Saka si Apples. Next. N. Sino may N? Inyo ay si Sinyog. Si Bunot. Si Thanks. Wakas si Apples. Namumuro ka na ah. Si Panyo. Si Panyo. Nag-start na kami adding Angelica. Mamaya ka, hindi ka pa nakasali. Kasi nag-start na kami nung nag-drop ka ng word mo. I-reserve mo yung word mo mamaya. Next. T. Si Heart. Si Bunot. Si Thanks. Aba, namumuro na si Apples. Thanks. Namumuro ka na Apples ah. Isa na lang ang antayin. HT si Heart. Ang Thanks ang talagang lumalabas. Thank you. P. Si Copra. Si Panyo. Mamaya yung word yung nag-start na kami mga adding. Mamaya. Anthony and Angelica, mamaya kayo sasali kasi nag-start na kami nung nag-drop kayo ng words niyo. EK, next. W. Si words. Iisa lang. Si Tetsu lang. Wala pa. Isa na lang ang kay Epaliwak na Thanks. Next. R. Si Heart. Si Words. Copra. Hay, humahabol si Heart at saka si Word. Good evening, Ate Lita. Ayan, nakatambay muna yung dalawa. Hindi sila nakahabol. Mamaya kayo magkano. Ayan, E. Naku, humabol si Heart. Games. Si Heart at saka si Thanks. Ang mga ayan na KC. Si Cupra. Siya lang may age. Mess na ang nakuha. Pang ilang draws na yan? 1, 2, 3. Pang-apat na to, te. Next. F. Walang nakakuha ng F. Wala. Libre ang F. Next. Wow, dalawa na lang. Mrs. Simling I. Sinong may I? Sinyog. Wala, siya lang. Sali po kami. Mamaya kapatid, mamaya Angelica. Tapusin lang natin to kasi nag-start na kami nung nagbaba kayo ng words. Okay. Oh. L. Si Vlogs. Isa lang ang may L. Si Fangs. Ano bang word mo, Fangs? Dadalawa nakuha mo eh. Next. Oh. Words. Naku, namumuro na rin si Titsu eh. Si Vlogs. Si Nyug. Si Bunot. Halos lahat kayo namumuro na. Panyo. Ang namumuro is si Heart, si Words, si Bunot,
si Thanks, si Copra. Yung Lux ng Lux. Bingo words photo. Yay! G. Sino ang may G Games? Nako. Bunot Nyog. Naku, humabol din yung Nyog ni El Campesina. Marami kayo magbibingo. Marami. B. Naku, sinong mag... si Bunot. B. Isa lang ang nagbingo. Sinong may bingo? Si Bunot. Nasaan na si Bunot? Si Bingo. Si Sir El Campesino. Congrats. Yung bunot mo lumabas din yung bunots mo. Okay. Okay, 2 hours to Sir El Campesino, 2 hours. Yay. Sino pa ba? 2, 4, 6. Kaya ko bang isa pa? Congrats po, sabi ni Mrs. Bingo, sabi ni Ellen Epals. Wala si Sir Elcam ang na nabuo yung words niyang bunot. Bunot. Isa pa? Promise, isa pa? 6 hours may Elcam. Sino pa? Sasali? Meron mong lalaro? Sige, overtime ko to. 4 ito kay 501, kay Sir Elcam. Okay, meron pang isa. Same entry. Sige, isa pa daw. May maglalaro pa. Isa pa, sali ako. Sabi ni Ate Lita, sige. Sino sasali? Isa pa. El Campesino is bunot. Nanalo rin ang word na bunot. Ate Lita, anong word mo? Anthony is abong. Sino pa? Erwin, si Ann. Hala, Ate Lita. Bakit si Ate Erwin, naalala mo? Maureen is walis. Mrs. Simpleng Buhay is games. Abong po ang word ko. Sabi, oo, nagets ko. Abong. Pals, good night na sa lahat. Busy na ako. Sige. Si 501, busy na rin? Late anniversary niya bukas. Or kaya pala, si Pangsilin. Pang ilang taon na siya, Ate Lita? Abong means bahay. Pangasinan po yung abong. Oo. Abong is, pwede rin sa Ilocano. Abong din. Abong-abong. Sabi nila sa bahay. Bahay na maliit. Ganun. Hindi mo tanda. Okay, 2, 4, 6. Sino pa? Si Mrs. Elcam. Si Lynn Tetsu. Nasaan si Tetsu? Tetsu is Cobra. Okay. Cobra. Sino pa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kayo. Sige, start na. Ito na yung last. Last na. Tulog na tayo. Baka mapuyat kayo, kasalanan ni host. Okay, unang bunot.
Nagutom na ako sa kayayaw-yaw dito ha. Letter M. Games na naman. Si Games lang. Madam dam 12 years na po ata. Ewan mami. Ayan po ba yung sa Manawag? Ay, naka 12 years na ba yun? Tanda pa ni, ni Anthony, oh. Next is letter P. Ano ba yung, Cobra? Akala ko Cobra yung kay walang letter P. Next. B. Wala, patapon din ang letter B. MLS, tulog na si Epals. Good night na, Epals. Q. Wala din ang Q, wala. Patapon ng mga yan. Kilala niya. Oo. Kasi nga, di ba nga, dikit kayo noon. Letter E. Erin. Games. Si Erin saka Games lang. Next. Letter U. U. Sinong may U? Wala. Ay, bunot. Ayan si bunot. Bunot or bunot? Next. Letter B. Si Cobra. Abong. Okay. Tatlo ang nakakuha. Si Abong, si Bunot, si Cobra. Letter D. D. Sino may D? Wala. Libre. Ay, ninang mo pala si Ate Erwin. Next. Letter T. Bunot. Hala, yung bunot. Bunot ni Sir. Ano to? L. Si Walis. Mag-isa lang ni Maureen na nakakuha ng L. Si Walis. Next. Letter O. Unless, yung bunot niya namumuro na. Namumuro. Si bunot namumuro na. Si Abong, 2. Si Erwin, 1 lang. Walis, 1. Games, 2. Si Fangs, wala. Si Fangs is wala. Next. A. Abong, Walis, Games, si Fangs, Cobra. Dan, nakakuha. Si Erwin lang ang walang A. Next. G. Abong. Pati si Abong namumuro na. And, hindi. Games. Pati si Games namumuro na. Si Franz. 2 na ang namumuro. Tatlo pala. Si Bunot, si Abong, at saka si Games. Sino kaya? Sino kayang mabobunot? Sino kaya? F. Si Fangs. Siya lang may F. Yay. Next. Y. Wala. Next. H. Wala din. Puro patapon.
Yung tatlong namumuro, hindi lumalabas. Ay, naku, nahuli na naman pala si Angelica, ano. C. Sino may C? Cobra. Naku, namumuro na din si Tutso, si Cobra. C. Apat na kayong namumuro. Sino kayang mangunguna sa inyo? Bam! Ay. Si Erwin ang may ay. Isa lang ang may ay. Si Linfangs ay tatlo lang ang nakuha mo si Linfangs. Next. S. Si Walis. Nako, may bingo na. May bingo na. May bingo na. Bingo ang games. Ang word na games ang may bingo. Bingo 1. Bingo 2. Bingo 3. Nasaan na yung nagbingo? Mrs. Simpleng Buhay. Bingo 4. Bingo 5. Bingo 6. Nasaan na? Ayun, nagbingo na. Ala, nahuli, hindi ko nabasa yung while ni Angelica. Sorry. Maureen, galing ni Simpleng Buhay. Ano, nakaala. Si Simpleng Buhay. Next, Simpleng Buhay. Si Smoke, gising ka pa? Sabi ni Ma'am Jinky. Yay! Sayang yung kay Anthony, oh. Nakapuro ka na, Anthony, eh. Ang kulang mo na lang is N. Hindi ko nabasa yung ano mo, Ading Angelica. Yung while mo. Kaya pala parang kulang yung entry. Di bali, hindi siya lumabas yung ano mo. Hindi lumabas yung while mo. Ma'am, Simpleng Buhay. Ano, 2 hours dito yung ma'am niya? Or, taga saan ka, Anthony Gabriel? Na-mislook ko yung ano mo, yung word mo, Angelica. Sorry. Banis po. Ito, money. Si Banis daw yun. Anthony Gabriel is Banis. Sabi niya. Ang nanalo ngayong gabi is si Epars, si 501, si Sir Elcam Pesino, at saka si Mrs. Simpleng Buhay. Yung LSU nawala yata. Signal si Maureen. Oo, nag-iikot-ikot kanina nung nag-in ako. Pero bumabalik din lang naman. Gamit lang ni Gab-Gab, sabi niya. Lori Pearl. Nagising na si Lori. Lori Pearl. Kitang host ba? Ay, hindi. Noon pa to pala. Nahuhuli lang yung ano niya. Ano na, gabi na. Matulog na tayo. Promise. Magpi-play ako ng hahaha. Sabi ni Angelita. Matulog na tayo. Bukas na rin ulit. Grabe, naiinitan ako. Salamat sa lahat. Matutulog na si host. Matulog na tayo. Last game na yun. Salamat sa pagtambay. Daya mo, tutulugan mo kami. Sir, nakakuha ka na. O, ipi-play kita pala. Ilang 2 hours. Night, Atilita. Salamat. Night po sis. Sabi ni Sir. Good night po sa lahat. Salamat sa paglahok
sa palaro ni host. Salamat sa pagtambay, Sis Maureen. Mrs. Simpleng Buhay, thank you. Ayan, nagbaba ng bahay si Mrs. Simpleng Buhay. Padikit. Sino pang hindi nakakadikit? Night po bye, sabi ni Angelica. Bukas ulit kapatid ha. Join kayo ulit. Thank you. Thank you, Madam Jinky. Tambay-tambay. Pwedeng tambay ngayong city nyo. Pwede rin. Tamad-tamad tayo. Sige na. Night-night na sa lahat. Agyaman ti amin, kabsat silin fans. Sino pa? Ang hindi natutulog dyan. Pag-mute ka manin, hehe. Win. I-mute ko tapnohan. Wala na yung ano. Wala na yung parang baboy. Baka damangyag ko manin. Sika nga talaga ti taga-bantay niya. I-mute ko nga talaga. Good night. Good night everyone. Paano ba i-mute to? Di ko na alam. Ayun. Night night. One thank you, Madam Mading Simpleng Buhay.